Season 11, 4-0. Season 13, 4-0. Tapos Season 16, 4-0 na naman na para bang pinagdadamot tayo na umabot ng Game 7. Sa Grand Finals ng MPLPH Season 16, pinakita uli ng Team Liquid Philippines yung dilubyo ng 4-0 at Aurora Gaming yung naging pangalong biktima ng ganitong performance. In-expect natin na dikit dapat yung laban pero pinamukha ng TLPH na hindi ganun yung outcome. Napigla na lang din akong napa-flashback sa previous 4-0s kasi parang ganun yung galawan nila before. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para may pakita ko sa'yo yung tatlong key difference paano ginawang easy game ng TLPH yung Grand Finals na dapat hindi one-sided. Number 1, it's all Daddy JP. Time and time again, pinakita niya yung fundamentals ng pagiging roamer, especially sa 4 games na hindi setup hero gamit niya. More on vision, panggulo, and pagtangki lang yung role niya for these games. Hindi flashy, pero gumagana. Sa Game 4, nag-uumpisa pa lang yung laro, nag-vision agad siya sa may purple buff. Therefore, information na yan napatop yung rotation ng Akai. Thus, that information gives Carl the confidence na mag-retry sa buff while si Demon Kite tinipid niya kasi baka i-zone siya ng Hilda. Mga boss, 25 seconds pa lang po yung nakalipas, lamang nasa rotation yung TLPH. And then syempre sa mid, poke lang kasi di naman aggressive na roamer yung Gatot kaya kayang gulangin ni JP yung Cecilion. Tapos expected nga napatop yung rotation ng Aurora. Didikitan lang yan ng Hilda, buying time para makahabol si Carl kasi nilinis niya yung jungle sa baba. Therefore, yung vision na ginagawa ni JP causes delay sa jungle ni Demon Kite and gives space para makuha ng Fredrin yung majority ng jungle sa top lane. Kaya dahil sa paggugulo na yun, nakahanap ng tiyempo na makuha ni Carl yung crab coin which ibibigay niya yan kay Sanford para kapag turtle, unang makakapag level 4 yung Lapu compared sa Trisla. Kaya kapag turtle, level 4 na si Sanford, si Edward level 3 pa lang. And then yung Hilda for the zone uli para hindi makalapit yung boom and mage ng Aurora. And those delays gives opportunity para makuha ng libre ni Carl TZ yung turtle. Kaya may kita mo, every game, ganyan lang ginagawa ni JP, vision lang para mabigyan ng information asan ba yung kalaban. Like literal, binabantayan niya yung bawat galaw ng Aurora, especially yung core. Kaya after kunin ni Carl yung turtle, rekta agad sa purple buff for the steal. Tapos tung may vision sa top lane na majority ng heroes ng Aurora sa taas. Saan siya pumunta? Sa bottom lane para i-zone naman yung Harit. Hindi flashy yung mga ganun na galawan. Yung tatambay ka lang sa isang bush tapos tilamen sa hero ka lang na andito sila Yung mga ganun na zone, vision, and box out gives space para makapurma ng tama yung Liquid and ma-pressure yung side ng Aurora. Kaya sa all 4 games, hindi nakakahinga yung Aurora dahil sa mga ganun na galawan ni JP. Number 2, Chef Sanji. From Eve to Farsa, especially yung Farsa sa games 2 and 3 na parang sinemenar mag-Farsa si Yue sa sobrang duga ni Chef gumamit. Then, dumating yung Game 4, akala mo naban na lahat ng heroes. Akala ko nga pwede pa mag-Zushin or Kimi dito. Pero baka malugi sila sa damage kaya they opt for the Lu Yi na matagal din nagparamdam. So syempre, ano dapat gagawin? Kung binigyan ng signature hero, edi let him cook. Especially sa early game, expected na makati agad yung damage ng Lu Yi with the passive. And as usual, kung may Lu Yi, mas mapapabilis yung rotation ninyo with the teleport. Like dito, pagka-poke sa Trisla, sabay teleport kasama si Sanford, and wala. As a turtle na, yung 5 team Liquid. Tapos, ganoon uli, after mag-cut ng lead, teleport. Wala na. As a turtle na uli sila. Kaya kung may naging key player na nakapanalo sa 4-0 ng Team Liquid is because this guy is playing MLBB on another level. Iba maglaro ng mage pack. Lalo dito, call niya siguro ito na naka-flow yung lead sa bot tapos 2 siege minion yun ay easy game talaga. The instinct to make the best decision at the moment was one of the reasons kaya naging mabilis yung laro na ito sa TLPH. Pero kung may tumatak talaga sa akin is number 3, draft. May something talaga sa drafts kaya need kong balikan yung previous games na 4-0 din yung results. At ito yung pattern na nakita ko in my opinion. So, observation ko sa mga teams na kumakalaban sa Team Liquid, especially kapag Grand Finals, mahilig silang mag-knockow pick and counter pick. Ibig sabihin, either nanakawin nila or kakounterin nila yung mga best heroes ng Liquid. Pero ano rebuttal ni TLPH sa ganun na galawan? Wala kaming pake.
Bakit? Tingnan mo to sa Game 1. Impression ko ng knockout pick si Aurora kasi kinuha yung Lapu, Fredrin, Farsa, and Granger. Resulta, talo. Ganun ulit sa Game 2. Knockout pick pero Harit and Gatot lang. Pero this time, more on counter pick gagawin nila. Like itong tatlong heroes ng Aurora more on para counterin itong tatlong heroes ng TLPH. Pero ito yung nakaka-demoralize. Yung heroes na nagpatalo sa inyo, pinanalo ng kalaban nyo. What you can do, I can do better. Kumbaga sineminar ka gamit best hero mo, aray ko. So Game 3, iniba nila yung timpla. Knockout pick pa rin sa Granger, tapos counter pick na lang. This time, kinuha nila yung mga prior assassin heroes. Pero anyari, same situation. Then same goes through sa Game 4. Knockout sa Harit and Gatot, counter sa ibang heroes, pero talo. Ngayon, kung titingnan mo, yung mga previous Grand Finals, medyo same concept. Nung Season 13, ang counter sa Roger is Moskov. Kasi nung time na to, Moskov yung meta, talo. Hinakaw nila yung Roger, talo. Hinakaw yung Baksha, talo. Then nung Season 11, nakaw sa mga utility, kasi tank jungler, meta nun, talo. Nag-counter ulit sila, oops, what you can do, I can do better. And then ganun ulit, nakaw and counter, pero talo. So yung parang trend is hindi gumagana sa TLPH kapag ika-counter or nanakawin mo hero nila kasi lagi silang may sagot. Especially yung aggression nila na hindi nasolusyonan ng mga teams na ito. Kaya nga naisip ko nun sa side ng Aurora, why not kumuha sila ng setup heroes? Yung mga may crowd control kasi ganun ginawa ng Onyx last season. Like kung babalikan natin, may Cho, Galea, Padang, Kufra, or dito sila kumuha ng Kimi or Zushin. Though hindi guarantee mananalo, pero at least may panangga sila sa aggression ng Liquid kasi wala silang panggulat set kaya laging TLPH yung gumagawa ng play, hindi Aurora. So aking analysis, though ang teams pa rin ang makakapagsabi ano nangyari sa laro nila, but this gives us an idea na ang daming pwede maiba kapag playoffs. And it takes a lot of preparation para maging ganun yung resulta. And as of that moment, mas handa ang TLPH kaysa sa Aurora. Check mo itong video na ito kung saan nagbigay pa ako ng other reasons sa playstyle and nature ng Team Liquid sa Grand Finals, especially nung Season 13 nung nakalaban nila yung Falcons AP Bren. Check mo, baka di mo pa nakikita. Comment your thoughts below. Pakinggan natin. Yan mga yan. Thank you. Please. Let's go.